Hello everyone! Kung bago pa lang kayo dito sa ating channel, mag-subscribe na kayo at i-hit ang notification bell para lagi kayong updated sa mga balitang na papanahon. Welcome po sa DIRS TV! Andito naman ako para maghatid ng mga bagong balita tungkol sa TBJ at isa na nga sa ating pag-uusapan ay ang tungkol sa matinding binagsak ni Boss Joey kanina para po sa Giant Network. Kila nga daw tinapos na po ni Boss Joey ang iringa nila ng GMA Network. Dahil sa nilabas nitong statement. Mamaya malalaman nyo po yan. At bukod pa nga dyan at hindi pag-uusapan ang tungkol sa usaping gustong pasabugin. Ang TBJ na mga panatiko ng tape gusto na po nilang burahin ang TBJ at mawala sa 2024. Dahil hindi nga naman nila matalo-talo. Kaya kung ano-anong pagbabanta at kahayupan po ang ginagawa ng mga kalaban. Mamaya pag-uusapan natin yan. Pero bago ang lahat, ibabahagi ko lang sa inyo itong ilang posts ng mga taga tagapagtanggol ng taping. So unahin natin ang post ng isang page na to. Sabi niya, Breaking news, televiewers ng EAT lumipat na daw sa It's Showtime ng GTB, Kapamilya Channel at A Z. Sabi dito, nitong mga nakarang araw, naging mababa daw ang viewing levels dahil sa holidays. Ilang araw na, nasa 4.2% ratings ang i80 e ng TV5. Ngunit Pansin ulit ang pagbaba ng EAT nitong Webes, December 28, 2023 at bumagsak ito sa 3.9 habang tumaas ng 0.2 ratings point ang its showtime. Nangahulugan ang karamihan sa viewers daw ng EAT ay lumipat na at gustong gusto daw ang it show time. showtime. Matatandaang makailang beses nang nilampaso ng it show time showtime ang EAT show show tuwing Sabado daw with an outstanding ratings of 4.5 and above. Magandang simula ito sa It Times simula lumipat ito sa GTV. Ayon pa dito, nagkatotoo ang sabi ni GMA Chairman at CEO Attorney Felipe Algoso noong contract signing na mas mataas pa ang ratings nito dahil sa lawak ng reach ng G. TV. So yan. So ang sa akin lang naman, bakit hindi yung show ng tape ang pagtuunan nila ng pansin? Bakit Showtime at TBJ ang pinagtatapat nila? Kasi alam nila na wala pong binatbat ang show ng tape. Hindi nila alam once na nagtuloy-tuloy na tumaas ang ratings ng It Showtime, yan ang bubura sa tape Inc. Mga hindi talaga nag-iisip, no? Hindi ba nila, hindi ba sila nahihiya na Nalalamangan na po ng It's Showtime ang show na sinusuportahan nila. E kung tutuusin, nasa GMA na po ang tape. Kaso kulelat pa din po ang ratings. Ang showtime nasa GTV kaso nalalamangan pa din eh, ang tape. Di ba malaking sampal yun sa show na sinosoportahan nila? Tapos ngayon, ito mga panati ko ng tape ang sasaya-saya na tumataas daw ang ratings ng showtime kumpara sa TBJ. Na so naglipata na daw yung mga viewers ng TBJ sa showtime. So baka yung viewers ng tape ang lumipat sa it showtime. Kasi ang baba na po ng ratings ng tape Inc. TBJ pa yung hinanapan nila ng butas. Samantalang stable po yung ratings ng TBJ. Hindi yung ubra yung mga paniniranin nyo sa TBJ. Papunta pa lang kayo. Pabalik na po ang TBJ. Samantalang narito naman ang isang post ni Vesfield. Sabi naman niya, Pak story daw, usapan ni Proknoy at ni Kapuso Alliance at ang aking tugon, Kapuso Alliance fanpage daw. 45 years na ang, ang uh, Paulo Escobetong at buboy, yung iba daw na nagpapanggap 6 months pa lang. Uy, lansalbasyon daw. Proknoy, may point ka umalis sila sa producer, kaya 6 months talaga sila. Parang sa trabaho, hindi mo pwedeng sabihin ang kinin na 20 years ka na sa San Miguel kung lumipat ka sa Pepsi noong 19 years at 6 months mo. Pwede namang sabihin 45 years na non-time show host. Madali namang magsabi ng totoo kung hindi sinungaling. So ang masasabi ko dito, siya na din po ang sumagot sa post niyang ito na hindi pwedeng ang kinin nila ang itbulaga dahil nung June lang sila uh lumi, lumi uh, naging host no ng Tape. So seven months pa lang uh, sila kontis no? Ang TBJ kasi 44 years na yan sa industriya. Kasama ang Itbulaga dahil sila po ang lumikha niyan. Hindi pa po pinapanganak ang mga host ng tape noong 1979. Kaya hindi pwedeng ikabit sa kanila yung Itbulaga. Sabi nga sa statement, Itbulaga is TBJ, TBJ Itbulaga yan. So kahit pagbalibalik rin, ang Itbulaga, TBJ, TBJ Itbulaga yan. Kung hindi mo alam ang puno at dulo bes, so e, wag ka nang makiurot. Samantalang ang TBJ naman po ay gustong pasabugi ng mga panatiko ng tape. Gusto nilang burahin ng TBJ. Ganon din ang mga TBJ Defenders. So inilagay po nila ang TBJ at ang TBJ Defender sa 5 star na may nakasulat na Goodbye TBJ at Goodbye TBJ Defender. So baka magkagulatan tayo sa 2024 ha ng itbulaga na titulo, e magugudbay na sa tape yung mga sinasabi nila, baka bumalik sa kanila. So walang iiyak pag naglabas na po ng desisyon ang RTC. Samantala pag-usapan naman natin ang inilabas ni Boss Joey na statement kanina. Talagang nag-effort pa si Boss Joey na ang nagpainting pa siya talaga. No? So tinuturing ng ilan na tila daw tinapos na ni Boss Joey ang network war sa GMA. Matatandaan na masamang loob ni Boss Joey sa GMA dahil ni Hani ho, hindi man lang sila kinamusta hindi man lang na magitan sa gulo nila ng tape. Kaya aminado si Boss Joey na masama ang loob niya sa GMA Network. Pero ngayon, last day po ng 2023, binigla po ni Boss Joey ang lahat. Naglabas siya ng statement na may kasamang painting na nagpapakita po ng papasalamat, pagpapasalamat at pagmamahal at success sa taong 2024 sa mga network na kanyang nabanggit. So narito po yung painting na binahagi ni Boss Joey, no? O uh, mababasa John it bulaga pero in number ito. Napakahusay talaga ni Boss Joey, no? So sabi po ni Boss Joey, this painting is dedicated to all the TV stations we've been to E49, A42, T47 and B45. Thank you not only for the new years but for all the years we've shared. All the best for us in 2024. So napakahenyo talaga ni Boss Joey na ikabit pa niya yung itbulaga na titulo sa numero na naging tahanan po ng itbulaga sa loob ng 44 years. Sana ma-appreciate naman ng GMA ito na si Boss Joey. Nagpapasalamat sa kanila kahit na ganun yung ginawa nila, no, dito po sa DBJ. Uh, at syempre, naghahanga din po si Boss Joey ng kabutihan, the best para po sa lahat, lalo na po sa network na to na kanya mga nabanggit. Ang uh, Channel 9, ang uh, Channel 5, Channel 7, no, and uh, Channel 2. So lahat yan, pinasalamatan po ni Boss Joey dahil sa loob ng 44 years, yaan po ang naging tahanan nang itbulaga. So mali. Happy New Year po sa inyong lahat.